Kaubusan na, talagang nag-ahabol na ang ating mga karahan. Napakakamay pa rin ha. Napakarami mga dami, bumanat ka na Junior Dako-Dako ng Team MWP. Kaya daw, bumanat ka na ito. Nakatangka sila. Makabata na ito umalma. Ang DRC mga ito. Kaya na. Si James Kulisibin ng Team Dantes kung bukas batang Platinum umangat na. Ako naman ng kanan na natanong ko naman dito. Ay, pwede natin yun ang breakaway. Si Plato. Sang Navy. Dantes. Team-Bomb. And Sang DRC. Sa atin ako, mahabol pa rin Team-Bomb. Kaya kita ko dito ni Juan Pacaro. Ayun na. Nagkakaba na ganda niya. Kumay, gusto mo kayo ito. Ayun na, nagkakaba na ganda. Mga ito mga dapat. Kaya medyo na sa matibig tayo. Hindi kayo makakatalo rin ang bago. Sige nila, sana ba? Nakikita. Excellent, Matidi. Ayun na. Ano pa ito? SMBC. Nagado kayo. Ilan pa kayo? 1,000 cm. Yung dalo, nagkakain na lang ng bike. Ayun. Ayun. Dito pa si Pao Kala. Ayun, si Iba naman isa. Ayun, sobrang isa. Yung Bago Gio. Dito, si Jericho. Batang bom pala, hindi ba? Ayun. Ito, wala ka kanina. Madaming nag-aabang dito ha. Ayun o. Ayun. Ayun.
napakadami ng ating mga amateur cyclists. 100 plus rider mula sa Maynila, mula sa Nueva Ecija, mula sa Tarlac, mula sa Pangasinan. Marami ito ha. Napakarami natin mga riders. Shout out Sir Eddie Bibar at sa lahat ng organizer dito sa 13th edition ng San Leonardo Cycling Race. Meron din pala mga Pampanga dito at saka Sambales. Napakadami. Lahat yata ng superstar amateur cyclist tayo narito lahat. Kasi shoutout natin yung mga Phil Cycling, sila Ma'am Chay, sila Juancho Ramores, Johnny Bora, Phil Barley, Juanito de la Cruz, sa lahat ng mga Phil Cycling na narito pumunta rito para mag-participate dito sa karera. So shoutout sa mga team na nandito. Ayan, napakaraming tao. Shoutout sa mga team na nandito. Sana mabanggit natin lahat ng mga team. Team Dandex, Team MW Play, Team Tutok, Team TCG, Team Espanya. Ano pa ba yung mga team dito? Team GLC. So napakaraming team dito. DOA na meron. Excellent Loaders, Team Navy. Team 7-Eleven, Team Batang Klasiko. So napakarami dito mga riders. Sana nabanggit natin lahat natin. Hindi namin nabanggit dahil sorry naman dapat. Mababanggit natin lahat natin. Sobrang kapal, sobrang dami. Pinaka-elite ng riders to ng amateur. Andito. Gusto ko kaya itong napakalupit ng banatan nito. Paano ka kaya makakawala dito sa napakasandamukal-sandamakmak na siklista nito. Andito talaga yung mga mahuhusay. Mga mula sa Team TCG, sila Marcos Recalde, si Oliver Ko, si Kapokoy. Andito rin nakikita ko si Gunter sa MW Play. Andito sila, tawag ko na, Joshua Manala. Andito si Cervantes, si Rafi. Yung mga Team Espanya, hindi ko kilala kung sino yung mga Team Espanya. Team GLC, Team Vincent Delgado, Daniel Bostorcus. Paano ko kayang tumatakas dito? Team Dandex, si Alud Cuenca, James Forrest Cobian, nandito lahat. So, rolling muna tayo ha. So, mauuna tayo dun sa flag down at mahirap na lumusok dito mamaya. Okay, shoutout din sa ating mga co-markers. Shoutout din sa ating mga peer cycling. Ayun. Dito tayo sa flag down area. Yan. Ay, kasama na yata si White Lake sa Phil Cycling. Yan, ano po? Okay, dito tayo sa flag down area. Dito mag-ipa-flag down yung ating mga napakarami mga siklista mga idolo. So, more or less, mga 100 to 200 minutes parating na yung ating mga siklista dito sa flag down. Kanan mo na lang. Sa kanan mo, sa kanan, sa kanan. Oo. Kanan mo, kanan. Ayan na. Times 2 mo. Okay, ito na. Nagkakabalatan ng mga idolo. Nagkakabalatan ng ating mga siklista. Ayan na, meron nang umuungos ka agad. Ako po, nabitid tayo. Mga Team TC dito na sa harapan. So, napakarami ito ating mga siklista. Grabe. Dito itong nasa harapan na ito, si isang Team TCG. Itong humahatak dito. Sino kayang unang makaka-breakaway dito? Sinong unang babanat dito? Ha? Napakadami. Bumanat ka na. Junior Dako-Dako ng Team MWA. Ayan na kayo. Speed 55 kilometers per hour. Napakabilis ng banat ka agad. Nagkakatugisan ka agad itong ating mga riders. Kaya napakagaling yung ating mga marshal. Talagang bumigilid itong ating mga kasalubong na sasakyan. Ayan na, tatlo itong nasa harapan. Kapopo yata yung isa. Team TCG. Sino kayang unang makakatakas dito? Ayan na, bumanat ka agad to.
taga Pangasinan. Bumanat ka agad itong taga Pangasinan mga idolo. Kanyang speed 60 kilometers per hour. Napakabilis ng banat nila. Sino ba to? Ay hindi, si Raymond kasi siyempre ba to? Si Raymond kasi siyempre kanyang speed 63 kilometers per hour. 63 kilometers per hour. Unang breakaway kagad natin itong si Raymond kasi siyempre. Ang team Naomi, ang Binasis Pangasinan, wala agad sumunod sa kanya. Napakabilis ng banat niya, nakalalpas kagad siya ng mga 60, 70 meters sa ating peloton. Napakalupit ng pinarana ito ni Mona. 65 yung binaanat niya yun ha. Grabe. Kaya niya kayang tiisin. Hanggang dulo. Si Bakal nga ito. Nakapin sa kanyang speaker pa ha. Kaya. Raymond kasi siyempre ang ating first man breakaway. Nakalamang agad siya ng mga 100 meters doon sa ating peloton. Ang kanyang speed, 58. Sinagad talaga niya ha. Sinasagad niya, nagkakagulo sa likod. Medyo nagkakagulo sa ating likuran. Panin mo naman na gano'n ha. Nagkakagulo sa likuran mga idolo. Okay, ito. May naghahabol na. Woo! Oh, mas! Oh, gilid mo na, gilid! Ayun na, si makabata na ito umalpas ng Team GLC mga idolo. Team GLC na mga itong bumabana dito sa harapan. Sumusunod sa kanya ito si Kalkal. Si Jens Police Group yan nagkakamata sa likuran. Si Marcos Ricalde hinahatak yung ating grupo sa likod. Hinahatak ni Marcos Ricalde yung ating grupo doon sa likuran. Ito na. Si Jens Police Group yan ng Team Dantes itong bumabanat. Maalpas na siya sa grupo. Sa likod. Samantalang yung likuran, nagwawala yung ating peloton. Nagwawala yung ating peloton sa likod. Oo, inabutan ulit si Kalkal ha. Inabutan sa may bandang kanan na kumikikit ka naman. Si Giancarlo makabata naman ng Team GLC. Nakasunod dyan yung Team Batang Placido. Nagwawala na talaga itong ating mga grupo. Gusto ka agad makatakas sa peloton. Sino ito mga dito? Napakarami itong ating mga riders na ito ha. Eto, sino to? Lester Pareres, ng Team Batang Placido, umangat na. Ako sa bandang kanan, natalo ko naman ito isang goal. At saka ito, si Kwanto at taga Pangasinan, yung natulog sa amin. Ano na pangalan nito? Si JC Simburano. Ayan, napakagandang ulan. Kalikuran, nagwawala yung ating grupo. Ayan na, si Ivan Grabador, umangat sa kaliwa. Nagkakaangatan sa grupo, mga ito. Nagkakamalanan. Pumapahalingin tayo sa kanan. Ayan, may yung GLC ha. Tingin sa likod. Ayan, nagwanan mo ha. Ayan, meron tayo nakatakas sa isang rider. Sa Team GLC. Napapagigilin tayo. Napakabilis ng ating mga rider. Woo! So, nagkakabalatan dito sa likuran. Nagkakabalatan natin mga riders. Kanya-kanyang takasan talaga dito. Kanya-kanyang takasan. Makakatakas sigurado mananalo dito. Paano kang makakatakas sa 150 plus riders? Grabe na. Nalulo lang. Napakahirap dito. Napakarami ng mga marshals natin. Ayan, may tumatakas na naman sa kanan. May tumatakas na naman. GLC na naman yung tumatakas na yun. Maraming GLC dito ha. Napakaraming ating GLC. So, dito tayo sa finish line. Sarap. So, dito tayo sa ating finish line. Napakaraming tao. Grabe. Grabe sa dami ng ating mga spectators dito. Grabe. Mula sa kaliwa, mula sa kanan. Grabe ang banal. Grabe ang mga fans dito ha. Lahat yata ng malalakas. Team Navy, Team Excellent, Team 7-Eleven, Team Go for Gold. Dito pa ba? Ang mga dito mga pro cyclist. Napakarami. Grabe. Grabe na. Nagpakawala sila dito. So masikip ang ating ko na. So napakaraming tao. Grabe. Tatlong breakaway. May tatlo tayong breakaway ha. Isang Navy, dalawang GLC at saka isang Team Spanya. So apat itong nakakalpas ha. Apat na riders itong ating mga breakaway. Pero nasa likuran nila. Malapit lang. Malapit lang. 50 meters lang. Andyan na yung ating peloton sa kanila. May Spanyang nasa harapan ha. From Metro Manila to ha. So
So, mabilisan kayo ng takbuhan, 47-48 kilometers per hour. So, apat pa rin itong ating nasa harapan. Grabe balatan dito. Talagang mahirap pang tumakas dito. Pag nakatakas ka talaga, magaling ka. Yun, may wahabol na naman. Navy na naman yung natatanong kung wahabol. Team Navy na naman. So, anim yung medyo nakakatakas sa ating breakaway. Na, may bumabanat na naman. Mukhang bumabanat Team MWP. Team MWP yung bumabanat. Mga ito naman mukhang umaangat. MWP umangat, MWP, GLC, PPG, and Navy. So meron tayo nagbe-breakaway ngayon ha. Teamcom. Mukhang si Christian Carlos to. Mukhang si Christian Carlos yung umangat. Yung apat na breakaway. So nakakalayo itong ating breakaway ng mga 60 meters, 70 meters sa ating peloton. So apat ito, merong go for gold, Teamcom. Yan, wala mong baga. Saka MWP. Ito, si naka-GLC. Jerry Capua. Christian Carlos. Sino ba isang MWP na yan? Apat itong ating breakaway ha. So nakakalamang na sila 100 meters doon sa ating peloton. Naka-dos yan. One lang. Okay. So isang Teamcom, Christian Carlos. So sino kaya yung ating go for gold na yun? Yung naka-GLC, si yun. Jerry Capua. And isang Team MW Play. Yun itong MW Play. Ito si Rafi Cervantes. So nakakalamang na sila 100 meters ha. Doon sa ating peloton. So sino yung naka-go for gold na? Joshua Gatmeta, no? Dustin Nabaluna. Dustin Nabaluna yata ito, mga idolo. Hindi sabi po ang mga breakaway. Traveling speed of 55 kilometers per hour. Nagkakabaratan sa likod. Medyo advance tayo. Mukhang nagbabaratan sa likod. Advance ako. Wow. So ito, Christian Carlos itong nakahatak sa grupo ng Teamcom. So lumalapit yung ating grupo kaya umadvance na tayo. Sigurado baka maipit tayo sa likuran. So nadagdagan ng isa yung ating breakaway na gang. 5 ha. So sino ang dumikit dito? May dumikit ayun si Jared Ogan. May dumikit pa isa sa likuran. May dumikit pa isa Team B Pharma. So advance tayo. So meron tayo 6 na breakaway na dito ha. Isang B Pharma, Justin Nabaluna, Jared Ogan, Christian Carlos, Jerry Capua, si Rafi Cervantes. Napakarami sa takay. So nawala yung B Pharma. Umatras yung isang Team B Pharma sa likuran. Naiwanan ng grupo. So 5 ito. So ito na kaya ang tatapos ng karera. Sila na kaya ang magkakaparatan ng sarili sa ilo. Abutan pa sila ng mahigit 100 riders sa likuran. Napakarami pa ang mga big guns andun sa likuran. Team Visit Mercado, Daniel Jacopos, Kenneth Maramba andun sa likod. Mga Team Mercedes, Team Navy naroon pa rin sa likuran ha. So mahaba-haba pang balatan to, hindi pa basta-basta dahil apat na laps tayo. Marami-rami pang pangyayaring magaganap dito. So atras tayo sa likod, titignan natin yung ating mga checking group kung sino yung ating mga checking group sa likuran. Okay, checking group natin, checking group, Alpi Catalan, Giancarlo, saka isang B Pharma, nakakalamang lang 70 meters. So ito na natin mga napakalaking grupo. Ito na yung napakalaking grupo. Ayan ang umangat din ang gusto. Team Espanya. Naku po, grabe dami nito. Grabe, napakakapal na riders ano. So napakadami itong ating mga riders na to. Mahigit 100 pa yung andito sa likuran. Mahigit 100 riders pa yung andito. Nagpapainit pa lang ito mga to. Hey, hindi pa ito ginaganahan. Mga bigas ng Team Rep 5, nandito rin pala mga Rep 5. Shoutout si Sir MD Manguan ha. Yun, mga sa kaliwa, TTV. Nakados yan. So mamaya, advance tayo. Si Ololog to, di ko alam kung andito. Basta nakita ko ito, si Marcos Recalde. Mga si Daniel Pascual ng Team Excellent, nandito rin. Advance tayo. Nakyon pa. Andito sila Adrian, Garcia,
Justin Pascual ng mga team Red Tide. Ayo. Yan mga riders. Napakarami, napakakapal pa ng ating mga riders ha. Ano, single file. Ito, Alpi Catalan, umatak sa grupo. So, meron tayo. Ito yung breakaway o nahati na ba yung ating breakaway? So, tignan natin kung meron sa harapan, kung nahati o ito yung ating breakaway. Darren Julian, Jerry Capua, and si Rafi ba yun? Sa likod, di yung maatak sa likod, sa likuran. Si Carl Lewis Alcantara. Carl Lewis Alcantara, humabol sa likuran. Francis Zerere. So, wala tayong breakaway, inabutan yung ibang breakaway. Umatakas pala. So, ito na, si Carl Lewis Alcantara, mga idol, Carl Lewis Alcantara, itong humahataw na naman. Ang Team 7-11 from Tarlac. Sa likuran, walang nag-aabog, grupo. Ito, solo to ating breakaway ngayon, si Carl Lewis Alcantara. So, wala tayong breakaway sa harap ha. Yes, so, dos ah. So, ayan, inabutan yung ating si Carl Lewis ha. So, may bumabalat na naman sa kanan to si Ivan Grabador. Ito yung ating grupo sa likuran. Pakakapal, wala talagang makatakas dito. Walang makatakas sa grupo. Ayun, magbabalatan, bawat kasikali sa likuran. Puro likod. Napakarami pa yung mga riders natin. Grabe. Hindi talaga makatakas yung mga gibigan dito. Nagkakaisikan sa likuran. Sa gandang gitna yun. Siyata si Adrian ba yun? Si Adrian. Si Olsen, tira, tara. So, ang kanilang speed, 56. Putang matira-matibay dito ha. Yung matira-matibay dito, pag mahina nga yung isa, sigurado may iiwan ka dito sa dulo. Kakalas ka gana. So, marami dito Team Gandex, Repa, si Juan Bacaro yun, nakakikita ko. Yang Banlogan dito din. So, kakanan na naman tayo, naiiwan tayo sa akon ha. Naiiwan tayo sa dulo. Si Patrick Lee, dito rin. So, pumaling sa kanan. Napakarami itong ating mga idols. Gusto ko kain nyo. Ayan, dito bilyas na. Kung nakikiramdam lang dito sa gitna. Ayan, si Capoboy, nakikita ko. Si Sabi Cabanilla. Sabi Gonzalo, si Jericho. Ayun, nakalikod na itong si Carlo Lewis ngayon ha. Hindi tayo nakalusot. Kailangan makalusot tayo eh. Wala rin. Kaya na talaga nito masarap dito. So ayaw tayo kami bako-bako. So ipot mo muna, mga idol ha. Ang yari kay Alvin, mukhang napalatan si Alvin Martin. Ang Ronald Duranza ng Pangasinan, napalatan din siya tayo si Makabata. Gusto mo, marami nang napaplat ngayon ha. So dami yung napaplat. Dahil medyo bako-bako doon. Oo, hindi naplat na naman sa bandang harapan. Flat na naman ano pa ano doon. Kaya si Patrick Lee, 1 minute lang to ha. Wala. So kanan lang. Sige, shoutout si Juan Bacaro. So ano nangyari dito? What? Si Harl. Yes, video lang ng video. Woo! Grabe. Hindi tayo makalpas dito. Wala, i-slide na dito. So, ang daming tao ng mundo. So, second lap pa lang naman to. Marahaba-haba pang balatan dito. Second lap pa lang tayo. Napakaraming tao mula sa kaliwa, mula sa kanan. Ang daming nagbibideo. Diyos ko kain nyo. Wala, tayo na. Ito lang tayo doon. Hindi tayo makakaanggap. Waraw-waraw. Kon lang yan. Waraw-waraw. Ayaw. Dito ba? Waraw-waraw mga idolos. Ayaw. Step na. Wala na iwan. Dari na iwan. Okay. So meron na tayo breakaway ha. May breakaway na naman. So malayo ang agwat ng mga to, malayo.
Timbakol yata yun ha. Kung malayo, naging agwat itong breakaway dun sa ating grupo sa likuran. Ilan? Kantayin mo kung gano'ng kalayo. Ha? 200 meters ang naging agwat dito ating apat na breakaway. So isang TCG, isang MW plane, batang klase doon, from Team Bulacan ha. So sino-sino to? Jaire Julian yung isa. Mukhang si Rapi yata yung isa. Rapi si Rapi. Wow! Sana all, nakatakas! Woo! So MW plane, batang klase doon, from Bulacan and TCG. Mukhang kumakalas na itong isang TCG. Hindi ko alam kung lululog ko pero parang hindi. Hindi mataba eh. So natakasan nila yung napakakapal na skeleton. So mag-aabol pa kaya yung ating pelo. Siyempre mag-aabol yun dahil wala pa ritong mga ating GLC ha. Walang GLC rito. Gandex, wala rin. So maraming kwan dito. Maraming walang mga big gun. So napakalayo ng kanilang nagwat. So makikita natin kung mag-ahabol pa yung grupo sa likuran. Mukhang nauubusan na ito si Tintutok. Hindi ko lang kilala kung sino siya ito. So wala yung pangbato ng Tintutok rito, si Marcos Recalde. Buwan mo lang pag ganito, alam mo na. Ito itong dalawa pa. Dahil so yan, matunay-tuloy itong batang klase din na ito ha. So napakalayo ng kanilang agwat. 200 pa. Hindi. Uy, lumalapit itong ating grupo ha. Lumalapit. Lumalapit yung ating peloton. Mako, 150 meters sila ang kanilang lamang doon sa ating peloton. So ito yung peloton dito. Okay, na, go. Ito yung ating peloton. Nag-aabol na itong mga ating GLC. Dahil walang GLC sa harapan, walang Gandex, walang Espanya. So mag-ahabol na itong mga to ha. Mag-ahabol na, yan na. Umabalat na ako na. Naubusan yung isang TCG oh. Diyan lang sa likod lata. Nagkakaubusan na, talagang nag-ahabol na itong ating mga peloton. Napakakapal pa rin ha. Napakarami pa rin ito ating mga peloton. So napakabilis ng kanilang habol. So malapit na nilang dikitan yung ating skeleton. 1 na lang, 1. Pag malapit, 1 na. Diyan. Ayaw, kakapin na ang outfit ko rin. So didikitin na nila yung ating pan. Ating breakaway. Uy, bumahanap sa kanila. Diyan Luis Cuenca. So bumabanat. So inabutan kaya ako, aabutan na, didikitin na yung ating breakaway. Didikitin na ng grupo. So agbasa tayo sa harapan, baka na naman maiwanan na naman tayo pagdating sa kurbadahan mamaya. Tayo sa finish tayo, so malapit ka. Malapit ka tayo mag-finish tayo. Last one lap ha, last one lap. Okay. So meron tayo nakatakas, dalawa. Si Christian Carlos and si James Puliscabien. Nakatakas sila sa peloton. Pero marami pa rin nag-aabol ha. Marami pa rin tayo nag-aabol na biker sa likuran. Hindi pa to sapat para masabing panalo na itong dalawa na to. Okay. So meron tayo dalawang breakaway ha. James Puliscabien and Christian Carlos ng Team Tol and Team Gandex. Itong dalawang nakakatakas. So sa peloton, pero may nag-ahabol sa kanila sa likuran. May nag-ahabol. Navy, GLC.
May Navy at ni JLC humahabol sa likod. Bali 5 to ha, 5. Limang rider. Naku, medyo nakatakas na ha. So, sino-sino to? Jeric Capua yung isa. Buhay na naman. Sige, sige. Sige. Okay, so ito natin yung 5 breakaway. 6 later. Isang Navy, Gandex, Teamcom, and isang GLC. So, dalawa pala itong ating GLC. Dalawang GLC ito. Si Jeric Capua, 6 later. Saka isang Team Navy. So, malayo yung agwat na nila. Ilan na kayo? Ilan ang agwat? 200? Kilometers per hour, dalawang GLC, isang Teamcom, isang Gandex, isang GLC, isang Navy. So, hindi ko kilala itong isang naka-GLC na to, hindi naman pala si Jeric Capua ito. So, nakakalamang sila. Ayan na, lumalapit na yung ating grupo sa likuran, sa likod. Lumalapit na, ilan na, 150 meters na lang o 120 meters. Didikit tayo ating sari noon. Didikit tayo ating sari noon sa likod. Mukhang si Andre Domingo, ito isang Team Navy rito. Ang kanilang speed, 52 kilometers per hour. Napakabilis ha, patuloy silang lumalayo doon sa ating sari noon. Patuloy silang lumalayo. Patuloy naman tayong lumalapit sa finish line. So, parima natin at sana hindi na ito abutan. Pag inabutan ito, patay tayo. One straight, malala ito. So, lumalayo, lumalayo. So, advance tayo. Si Andre Domingo pala yun isa. Andre Domingo, anak ni Sir Enrique Domingo. Ilan pa yun niya? 4 pa rin ba? Walang biligit. So 4 pa rin breakaway natin ha. Naku, lumalapit yung ating belly doon. Lumalapit! Yung kumakain doon, lumalapit yung ating belly doon. Bad speed malala ito. Huwag naman sana. Ayan na, ayan na. O may umahal ba? Ano? May dalawang buwan ba sa Jason Dayo sa inyo eh, Jerry Julian ulit. Ito ang ating dalawang nagtatanggal na mga tumakas ulit. Dahil parimati na to, gumahabol pa rin Teamcom. Ay! So ito, meron na naman tayo sa harapan. MW play, nagkakatakasan na to. Nagkakatakasan na to ang mga bahay doon. Nagpapakiramdaman ng lubusan ito. Dahil ito, sagaran na talaga, sagaran na pagdating sa rematian mamaya. Kanya-kanya takasabi, tumatakas sa kanan, may tumatakas sa kaliwa. Teamcom, GLC, mga idolo, nagkakaparita na talaga, gusto lang makatakas, makalayo. Dahil rematian na to, Diyos ko po, kahit na napakalupit na balat ang mangyayari dito. Bad speed malala tayo, mga idolo. Diyan kalo mga bata ba yung mga angat na yan? Grabe banatan ito ha. So makakatakas kaya ng tuluyan ito. Pagkayan tayo kalayo mamaya. Mga ganito. So nasa likod dyan ito si Teamcom. Jason Dayo Silvio. Dito pa rin. Hindi na tayo pwede lumayas sa likod. Kaya aabutan na tayo. Ito na. Tunyal tako-tako. Dito na sa harapan. Tunyal tako-tako. Si Team Navy. Si Pari ba yun? Hindi ko alam. Ayan. So, wala nang tuknat to ha. Wala nang ito. Huwag na kayong kukurap dahil kung sino ang unang makakatakas. Siya sigurado ang mananalo dito. Kung sino ang unang makakatakas dito. So, King Vincent Mercado nasa harapan na. Andito na sa harap itong si King Vincent. Ayan na. Buwabalat na naman King Vincent Mercado. Kumakarga na. Kumakarga na. Bad street malala ito mga idolo. Diyos ko po, ano kayang gagawin namin this Saturday rito dahil wala tayong naka-breakaway. Sigurado malalang balatan to sa finish na mamaya. Ayan na, kumakarga na naman 60 kilometers per hour. Ayan na si Team IWDC. Si John Leone Regala yata yun. Ayan, merong umahalpas yung red time. Favorite tayo itong si Juan Bacaro. Makakatakas kaya na tulong yan ito. Kung maabutan pa ng ating grupo.
So nakakalam mo siya ng mga 70 meters. Doon sa ating grupo sa likuran. Ay, tatagos na kaya ito. Diretsuan hanggang dulo. Hanggang dulo na kaya ito. So nakakatakot ang split na to. Nakakatakot ang split na to dahil mukhang magbabad sprint tayo. Kaya itagos ito ni Juan Macarov. So more or less 4 kilometers to 5 kilometers na lang tayo to na finish line. So ito yung ating solo breakaway, Juan Macarov. So malapit na naman tayong pumana. Nakakatakot yung finish line na. Mukhang bad sprint talaga to. Bad sprint, malala. Pero kaya ito. So sa likod, malapit ang bibitin na kaya ito. Naku po, mauuna na tayo. Magkaka-bad sprint ito. Ayan na, nagkakabara na sa gitna mo. Ayan, may umaangat na naman. May umaangat. BRC yan na yun, no? Team MW plane. So ayan na. Last 1.2 kilometers to the finish line. 1.2 kilometers. 1.2 kilometers na tayo sa finish line. Bad sprint to, ha? Sige, bad sprint to. Bad sprint, mga ino. Sige, kuhanan mo lang. Ayun na, bad sprint tayo. Bad sprint, mga ino. Sige, malayo naman tayo, eh. Bad sprint to, bad sprint, ha? Sige, tutok mo lang. Times 2 yan. Tignan mo, kung biglang lumalapit, ha? Last 1,000 meters to the finish line. Bad sprint tayo. Sino kaya mauuna rito? Yan. Last 1,000 meters to the finish line. Nako, bad sprint, walang nakataka. Focus mo lang dyan, ha? Focus. Focus mo lang dyan, idolo. Sino kaya mga last, ayun na. Last 500 meters to the finish. Diyan ka lang pumukos. Last 500 meters to the finish line. Ayan na, magkakarimatihan na to. Ayan na, nako, nakapwesto na. Nako po, Marcos Recalde, nakapwesto na. Makapwesto na si Marcos Recalde. Sige. Ayan na, nagkakabaratan na. Sige, tayo mo. Ayan na. Nagkakabaratan na. May aso pa. Diyos ko mo kain daw. Ayan na, nagkakabaratan na. Pagkain doon lang. 300 meters to the finish line. Sino kayo makakadami nito? Marcos Recalde na. Tara ba? Nakikita ko. Ayan na. Naku po, may sasakyan pa. Woo! Ay, gusto mo kain daw. Naku po. Patay tayo. May sasakyan. Ay, kumakain ba? Anong nangyari? Sino nauna?